Itong slide. Pagkataan niya sa pikas doon, kinasarap ng mag-dribline doon. Pikas mo dito. Ricardo. Hello. Hello, so on the floor Where are you now? at the church. Where? Sedona. Sedona, okay. Sedona village. Sa Jesus, pengen ketingin dari. Jesus, pang Jesus. Hello. Okay. Okay. 앉아. Lili. Another hello. Someone on the floor. Ari. Hello, someone on the floor. And we're here at the church. Okay. And we cannot climb up. Sige. And we cannot climb up. But only at Wow. Boleh na siya? Boleh na? Boleh na ko ano? James Coburn. House ni James Coburn. James Coburn. Kapit story diha kaya. Out ni dari.
Pagkuha lang mo na pagkuha. Pagkuha mo. Ako yung $5. Pag 5 da, kawok, likutan. Oo. Si pwede malagpat sa tulo. Ha? Ato na tayo sa church.